Dito tayo sa farm. Kuan ba? Init din ito. Ulan din ang bakit. Init din eh. Ha? Init. Mainit. Pwede ka labit na? Wala. Na-miss ka na mo. Ano pala si Kian eh. Iba na ko si Kian big times. Ang tunay. Ano yung ating mga gamit. Dito na. Diretso na kayo pala. So kami na lang nila Argel. Diretso ka na rin, ano? Hala, sana all. Luya ka kayo? Isa. Isa man. May ibang gamit niyo, kunin niyo. Ito, kiraya yan. Yan, kinaw, ngayon mo yan. Pili. Ito kay Rhea yan. Babush. So sila diretso na sila sa kanila. Kami. Uwi pa kami. Parang nasira yung lock ng aking mali. Maraming tao yan. Farm. Welcome back. Diba? Oh. Have you seen that? Wow. Ang daming bisita. Ay, Kelvin! Kelvin! Ano? Dito na pala sila, oh. Ay, saan? Si Britney. Sila tabi. They're home. Ayan na. Mag-unboxing na tayo ng mga labahan. Yan ang pinaka-importante. Kailan ito kami pa di siya palabas at tuwa kang tikay. Yan ang mga labahin. Sorry, Milmay. Akin yan. Marami silang lalabahan. Ito rin akin, labahan. Tapos, yun na. Wala na maayos yung mga scarlet yan. Uy, nandiyak sa likod. Kita yung anong pagkakubad mo. Kita yung pagkakubad yung ano mo. Mabilis ang naman yung sabat. Ano maganda dito. Pinakadabi sa inyo pag-unboxing ng mga labahan. Dito RJ, ako naman ang ayaw bumaba. Dito tayo. These are all about Tapos na ng pasalubong. Ito sa mga salita. Ay, Ay, malaki sorry. mo nakuhanan niya. Break on.
Sige pa ngayon. Dua ako, anak. Beta, bayaran ako cash lang sa Brenda. Duwan mo ah. Yung isa din kakatong. Sige. Kasi nandun ako dahil nakabrenda ako na to. Yung, yung isa dyan, Iya, madam. sa, oh, wala pala yung akin dyan. Ba't hindi nag-heels? hindi na kinaya. Yan. Ay, hingin ko itong isa. Yan, yung cream lang. Mamaya na lang si madam. Mamaya na lang. Ayun, mas maganda yung So, welcome back to the Philippines na ulit. Welcome back to Inagoan Farm. So, eto na. Maglalaban na tayo. Back to normal. So, abangan ninyo. Ito babalik sa ating Ma'am Sige Store. Oh, sa uwi.